Ano yung bagam? Ano? Nebus man di alawan siya. Ang paunay kayo, nana. Hanapin na, magbilang tata. Two weeks pa lang siya kapapawit ko na. Kano na, di kinsinas. Paunay kayo magtay. Abek, takya kayo, di balitaw. Ay, ako, sumubak kayo. Huwag ko na iwan pera. Kaya ako, huwag ka makaraw ka. Agsaksakin na, tibuksi ko kakadak, di balitaw ko. Wala bang araw tayo nagman siyar, tayo nagman tumakay. Di balitaw na da. Rumar. Well, huwag ka na tumawag, damdama. Tawagan ka to. Iyak maunay, di kituwi na ako ayan, Diyos ko! Kalahin na ka tumakib, balito! Nakaladak ko na karudat niya, buti ka rin! Mabaling pa yung pag-basket, hula nun, di kinalawan na! Kata! Walawas pa lang, pataking naman di balitukan! Di kituwi na yung katatao! Hay! Makauma! Naman perang, tumakib! Ay, ako yan, sarap kinabo. Kabisado, nagilong dinisyo. Ay, ako. Ay, ito, rakitan na, perting. Success! Nakatakimak pa ito karaw! Unay ito yan! Ako na jadi kong balito ko na eh. Isumo na kaya man ang guys, tikron ko taktal! At ito kaya dyan, balito karoon lang! Sort man eh, hindi problema, di ilang katatatagal! Orang kitang gato na mata, nang palatawagan doon! Unay, gato yun! Ay na ako! Mayat tayo yung sindak na eh! Unay ka po yan eh, balito! Unay, wait eh! Aga ka na po! Ha! Kurang ito matawagan ni Ina! Solve ba yung problema ni Ina? Solve ba na eh! Ha! Ay, apa? Nasolve ba naman yung problema? Kung ba tawagan man eh? Kurang kita datoy. Hello! Hello, Nana! Par, nakatakki akong di balitukan. Tanto yung pasukat ko, bigat. Agremitak tong bigat kadagaws. Wal! Kastarat ka namin pamayam. Karahin ka, gumatang ti karni na tahang ka, gumagatang ti orang kita nakarating nala. Tapos gatang ti natang idikuan, karni mo tang ti kadagaw. Wal, nakamadanakan. No, ikan to na doktor. Kakatumanan ti pagpadoktor no. Di tata, kumusta? Nakainom ba na? Ay, apaw! Wal, magtidaktumay ti... Anana, budget na ti... Vitamin na! Ita, vitamina mo mo! Pagbarte kong natay, naldaw na ta, bartal! Kamu patuloy nga ti hamamausawan! Ti kalahin na ta, mabartal! Wal, mayat! Kasilat na pambabay nyo kanya! Wal! Wala na, ang problema! Takiyak ti balito ko lagi data! Wal! Nagyaman na kayo, kada kayo nga, nagalak